kabisi. So ngayong araw guys, magre-reaction video lang tayo. And then i-review na rin natin yung pinalabas kahapon dun sa I Wonder mga kabisi. So makikita natin dito yung ating idol na Buong Harabas mga kabisi. So ngayon guys, panoorin natin kung ano yung nagiging kaganapan dun sa episode na yun kahapon. So ito na guys. So kung makikita nyo dyan guys, so yun, yung usual lang nila na ginagawa lagi. So yung pagmamangka punta sa ilog, makikita nyo dyan sa screen. So yan, may pictures na rin dyan si Harabi mga kabisi. So yan, pangalan pala ni Harabi mga kabisi ay Justin Kwansin mga kabisi. So yun pala yung talaga totoong pangalan ni Harabi. So ngayon ka lang din yan nalaman. So then yan, pinapakita dyan sa screen, pinapakita dyan sa episode na yan mga kabisa. Yan yung manguhuli nila ng lukan. So at saka yung mga nakumo mga kabisa yan. So yan din pala si Mr. Bugs yung idol natin. So ayan, nanganga pa sila ng mga lukan dyan mga kabisa. So ayan din, andyan din si Pungloy mga kabisa. Nakita rin natin sa oro si Mr. Crab. So siya talaga magaling sa Kaya naman si Mr. Guy, magaling din, Mr. Nice Guy, magaling din magano. So ayan mga kabisi, ang ating idol, Sir Jeff. So ang pinuno ng grupo mga kabisi. So ayan, pinapakita rin yung mga huli nila sa ilog. At the same time, yung yan gusto ko rin nan kainin mga kabisi, yung tamilok. So yan din yung gusto kong kainin Sana makakain tayo. Yan mga guys, yan naman yung makikita nyo sa screen, Dakumo naman yan. So sarap guys, sarap ng buhay ng Team Harabas, sarap ng magiging kasama dun sa Team Harabas mga kabisi. So after nyan mga kabisi, kain na. So nagluto din pala dyan si Sir Jeff. So actually bago lang ata nito nila na i-shoot. So yan, maraming niluto si Sir Jeff dyan. Si Sir Jeff talaga guys, magaling magluto, masarap din siya magluto. At the same time, napakabait na tao mga kabisi, wala kang masabi. So yun guys, so usually naman talaga nila ginagawa yung catch and cook. So yung huli nila, so diba guys, ang sarap naman magiging Team Harabas mga kabisi. So pag ako nandyan, sigurado tataba talaga tayo dyan mga kabisi. So lahat naman siguro mga guys, pinapangarap na makasama dyan. So sana Sir Jeff, sana naman Sir Jeff, baka naman Sir Jeff, baka dun sa 1 million na subscriber mo, pag nag 1 million subscriber ka, sana naman Sir Jeff, baka naman. So yan guys, so kainan na sila dyan mga kabisi. So masaya. Yung masasabi ko lang talaga sa team na to, sobrang sulit kasi hindi mo makikita na nagwawatak-watak sila. Mayroon din kasi tayong mayroon din kasing mga nagbablog na team, pero at the end, hindi sila talaga sulit. So itong team na to mga kabisi, malupit, sobrang idol natin. So magaling yung pamumuno ni Sir Jeff dito. So yun guys, tatapos na naman ulit yung ating update dun sa ating Harabas idol natin lahat mga kabisi. So solid Harabas team tayo mga kabisi. So walang bibitaw, lahat ng subscriber at saka follower ni Sir Jeff. So magiging solid tayo lagi mga kabisi. So hanggang sa muli ulit mga kabisi, hanggang dito na lang ulit tayo. So maraming salamat sa pagsuporta ng channel ko, at the same time solid tayo sa Harabas channel, Harabas team mga kabisi. So sulit kami ng kabisi na nagsasabi, be happy, bye bye. It's the motherfucking Eagle Double